Go ahead, Steve Ras, for our flash report. Yes, Danny, kinumpirma ni BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. na iimbestigan na rin nila ang tax compliance ng mga kontraktor na sangkot sa palpak na flood control projects. Ayon kay Lumagi, sinusuri na nila ang listahan ng mga kontraktor na merong pinakamaraming proyekto sa bansa. Sinusubaybayan din ng BIR ang ginagawang investigasyong isinasagawa ng Senado at Kamara sa nasabing issue. At yan ang balitang kumpirmado. Sigurado ito ang Radyo Patrol, Steve Raz, DZMM. Maraming salamat, Steve Ras. DZMM Radio Patrol Flash Report.